Tapok mo rin, dede ko. Oo, naglalog na. Aber, makita kami ni Bras dito. Ako tanong malinisan na yung ko rin. Nagaluti ko rin. Kasi kapok. Alam mo na? Ako dito, di. Narabi mo mga lalabas. Di, baka matapok. Baka matapok. Sige mo na. Ah. Alam mo na? Nagbasi mo ka kay inarabi mo ang ngipon na dita di ko ha. Di ba si pagpintor at diyan niya baka matapok. Ah, Dari siguro niya mo na? asa na yun? Kapag ang kalite ang kapag pati tapok ka di makapagtapok. Kunak niya bras ka pang matapok. Sige na. Lalay yung basa din ko. Dari mo na? Wow, dita di pagbaga. Bras ano baka matapok. Ako na. Ayaw, di ba?